Good morning mga brother. For today's video, mag-fishing tayo. Magbabaka sakali tayo kung may makukuha tayo ngayon. It's Saturday morning, kaya 7:30. So ang mga isda dito is salmon, sabi nga ng mga puti. Yun, kasama natin yung brother natin sa Coco Pork Rice. Yan, si brother JM. Kasunod ko siya. Tatry namin dito sa Feather River, sa Chilliwack, kung may makukuha. Okay? Kita-kits tayo mamaya. See you later. Sana may makuha kami. Okay? Thank you. So yan, pakikita ko yung daan papunta dun. Yan, papunta ng bundok. Medyo maganda ang weather ngayon. Medyo malamig ng konti. Ano yata, 17 degrees. Sakto lang, sakto lang. Para sa mag-fishing. Siguro maraming mag-fishing ngayon. Dahil long weekend kami, walang pasok sa Monday. It's a Truth and Reconciliation Day. Bagong ano namin yon, bagong holiday namin yan. Kaya yun, let's go. You know, ang dami ng puno na yung wala na yatang pwesto. Tayo ay magpa-parking dito. Oh my God, ang dami ng ito, marami pang pwesto dito. Okay, mga brother, papunta na tayo sa fishingan. Ito ang gamit ko. Malapit na tayo sa ilog. In God's grace, makakuha tayo kahit isa lang. Ang limit dito is 4 pieces, 4 fish, malalaki, salmon. Okay, yan na tayo sa river. Yung river. Yan, dami nang nag-fishing kasi kanina pa yan. So dito tayo pupunta. Meron na kaming pwesto dito nung brother ko. Hinintayin niya ako dito. Nandito na siya. Ayan yan ang river. Susot tayo sa gubat. Gubat, yan ang gubat. Yan. Bilis-bilisan natin konti. Yan. Naligaw na yata ako. Saan na yung brother ko? Oh, dito pa. Yun siya Ayan fish, salmon. Yan yung kasama ko, si brother JM. Yun isda.
Yun mga brother, wala tayong nahuli. Meron isa pala, si brother JM. Dinala na niya. Ako wala. Uwi na. Better luck next time. See you there. Maybe baka bukas magpa-fishing muli ako. Talagang ganyan. Minsan meron, minsan wala. Diba? O yan dyan. Ganda dyan. Okay. Na tayo. Mga brother. Walang luck today. Maybe tomorrow. Okay, magluluto tayo pag uwi. Titingnan ko kung anong maluluto natin para makakain naman. Gutom na ako. See you later.